It's a beautiful afternoon in our place today, and we are here in our rice field, and we are visiting the rice that was collapsed during the passing of Typhoon Paeng yesterday, and the other day. Baeng brought strong winds and rain, so that's why the rice collapsed. This rice is about to be harvested. I'm not discouraged with this situation that I have today, because still, as I look at it, there are only small grains that had been separated to the panicle, and as it is long, it is full and has nice grains still, though the situation, it was collapsed during the typhoon, but it's still okay. I'm glad that God still give me this kind of blessing, and I'm going to show you the whole part of it, so that we're going to see what happened to our rice that we have previously shown you, from transplanting, vegetative stage, panicle initiation, and until this last part. Maybe this will be the last video about this rice that I'm going to show you, and the next we're going to show you again about corn and hot pepper. So stay tuned. Always watch our video, then so that you will not miss any of our video. Please subscribe, like, and share. Available po sa ating Lazada store yung mga ginagamit po nating mga foliar fertilizer, kagaya ng Power Grower, Anaa, Heavyweight Tandem, yung Bibitol, at yung Chelated Calcium Nitrate, at saka yung pampakapit na Silhouette. Available din po yung Nimbecidine, yung fungicide na Citin Extra, at mayroon tayong bago ngayon, yung Consort na biofertilizer. Yun na po ang napakagandang gamitin na ngayon, na instead na gagamit kayo ng organic fertilizer, I recommend na gumamit po kayo ng Consort biofertilizer. Naglalaman po siya ng mga microorganism na siyang tutulong sa ating halaman para gumanda. So, para makasigurado po kayo na bago at original lang yung mga mabibili, doon po kayo bumili sa ating Lazada store, na makikita nyo po sa description yung mga link para doon po kayo mapunta. So, this is now the situation of our rice. So, you can see, I will going to show you the panicle of our rice. So, it's very long and thick. It's a lots of grain. So, same as I have shown you in the past, during the time that it's still the panicle is still coming out and maturing. So there's no indication that it is attacked by insects or infested or what else that may come to your mind. When I stop spraying at about 3 to 4 weeks before it will be harvested. I think more than 3 weeks before it will be harvested, I already stopped spraying this one, because upon the panicle initiation, I already stopped spraying this rice. So you can see there's no indication that it was affected or destroyed or infested with the insects. So this is the hybrid rice that I'm showing you before. And at my back, as I turn to this one, this is the 222, and same, it collapsed during the passing of Typhoon Paeng. But I'm glad that this is just the thing that happened to this rice. So as we look at under the straw of this rice, to see if there are grains that falls down, so I'm going to show you. So there are this maybe a little that separated from the panicle, but still the grains are intact. It is maybe because of the effect of chelated calcium nitrate.
that makes the grain intact, or that's not separated to the panicle. So that's why I can recommend those who are producing rice that before the panicle initiation, spray chelated calcium nitrate with Silhouette, so that your grains will be stronger and healthier. So that thing is I can recommend. So if you have question, if you have inquiries about our procedure, about our practices, so you can ask question, comment in our video, and give me time to answer this one, because sometimes there are a lot of inquiries from the phone, from the chat, and all of you, I have tried my best to answer it so that I can help you. So it's my pleasure to help you, so that who knows, we want this country to become the number one producer of rice again, not the neighboring countries that we have, that back in the past during the administration of the Marcos and the Macapagal, the Philippines is number one producer of rice, but now we are behind because the technology that acquired by the neighboring countries in Southeast Asia, they also developed that technology that they have learned and taken from our school in the Philippines. So that's why they are number one now. But with you and the technology that we have, let's work together so that our country will be number one again. So good luck and God bless. Ito na po yung ating palay na dinaanan ni Paeng. Napakalakas ng hangin at ulan dito, pero maswerte pa rin tayo at napakalaking blessing na wala namang walang mga nahulog na mga butil ng palay sa ilalim ng palayan na yan. Though dumapa siya, medyo mahihirapan yung mag-harvester niyan, pero okay pa rin naman yung kanyang itsura. So sa inyong pinapakita ko po sa inyo yung kanyang itsura. Titignan natin dito sa ilalim kung mayroong mga nahulog na mga grains, no? So makikita natin na halos wala tayong makitang mga nahulog na mga grains sa silong ng mga dumapang palay na yan. Kasi gaya na sinabi ko, nung bago natin 3 weeks siguro bago lumabas yung panicle, yung nito, ay nag-spray tayo ng chelated calcium nitrate na siyang nagpatibay ng ating mga panicle para walang ma-separate, walang mahulog. So awa ng Diyos, tingnan mo natin. Ito po yung 222, yung pinakita ko ay hybrid po yun, halos wala tayong makita. Ito po yung 222. So makikita nyo, may mga ilan na mga nahulog, pero konti lang po yan kumpara sa dami ng mga na yan. Hindi ko alam kung paano ito i-harvest ng combine harvester, pero sabi naman ng mga iba kayang i-harvest ng combine harvester. So napakaganda ito nung hindi pa dumapa, kaya lang wala tayong magagawa. Kung kalikasan ng siyempre kalikasan ng may gawa nito, wala tayong magagawa. So we just thank God na ganyan pa rin, marami pa rin talagang hindi nahulog. Pasalamat tayo dahil yun yung sitwasyon. So ang nais kong ipakita sa inyo dito, siguro ito na yung magiging huling video natin. So nais kong sabihin na yung sa mga nagtatanim ng palay, kung gusto nyong matuto, dumami ang inyong ani, nagbibigay po tayo ng mga kaalaman dyan. Ilalabas po natin yung guide para mabasa po ninyo, matutunan po ninyo. Pero ang mga guide po, halimbawa ng mga libro, hindi yan permanente. Tuloy-tuloy po kayong magsaliksik, mag-aral. So today, yung update ngayon, ilalabas po natin kung paano yung mga gagawin. Pero yung technology po ay nagbabago. So I recommend na lagi kayong sumabaybay sa ating channel
para ma-update po ang inyong kaalaman tungkol sa mga pagtatanim. So pagkatapos po nito, tatanim ulit po tayo ng mais at susunod po natin na itatanim dito hindi na 6410, though meron pa rin tayong trial na 6410. Mayroon tayong 8282 ngayon yung ating ilalagay dito para maiba. So instead na gumamit po tayo ng organic dito ngayon, pinalitan po natin, meron po tayo yung produkto ng India, yung Consort na ihahalo sa urea. Abangan po ninyo, antabayanan, makikita po ninyo kung ano yung magiging epekto ng ating gagawin dito na bago. Hindi na po sa ngayon, hindi mo muna natin lalagyan ito ng plant-mate organic fertilizer. Gagamit tayo ng bio-fertilizer. Ang laman kasi noon ay mga microorganism na magpapaganda sa lupa at sa mga ugat ng halaman. Kaya antabayanan nyo po, tingnan po natin. Pero available na po yan sa ating Lazada store kung gusto nyong sumabay sa akin ng paggamit ng Consort Bio Fertilizer. Maganda, ayon sa mga nakagamit na, maganda raw po yan sa palay. So kung gusto nyong itry, gumamit po, sa tingin ko mas mura po yun kaysa gamit ng plant-mate. Pero titignan natin kung anong mas magandang epekto niya. Pero kung mas maganda yung plant-mate, babalik pa rin tayo sa organic fertilizer. Pero sa ngayon, meron tayong trial na yung Consort na bio fertilizer. Ipapakita ko sa inyo yung ating sili na talagang nababad sa tubig. Alam niyo, sa forecast ko po ngayon, sigurado itong November, December, January, mahal po ang sili. Kaya alam ko na maraming mga nasira sa Mindanao, sa Visayas, at sa Luzon. Lahat po tayo dinaanan ng bagyo. Ito, mamatay-matay yung ating sili. Ayan. Pero maganda't hindi ko pa naitanim lahat. Marami akong ekstrang hindi na itanim. Kaya eto, babad pa rin sa tubig yan. Kaya susubukan ko na na mabuhay silang lahat. Papalitan ko yung mga nalalanta na. Dahil alam ko na itong darating na November, December, January, February, mahal po ang sili. Maniwala po kayo kasi experience ko na po yan. Dinaanan ng bagyo ang Mindanao, ang Visayas at Luzon, kaya sigurado magmamahal po ang sili. Maging dito sa karatig mga baryo natin dito sa malapit sa amin, maraming nasira. Kaya late na nga akong nagtanim, talaga inabutan pa ako ng bagyo. So marami namang hindi nalanta, pero marami yung mga nalanta kagaya niyan, mamamatay na yan. Kailangan palitan. Yan. Hindi ko alam kung magso-survive ito. Ang ginawa ko dito, bago ko itong katatanim pa lang, nilagyan ko na ng abono. Siyempre, nagre-research tayo. Tinitingnan natin yung epekto, kaya yun ang ginawa natin. Pero maski sa mga hindi ko nilagyan ng abono, ganito din yung kanilang mga itsura. May parte dito na hindi ko linagyan ng abono. Pero itong may mga namatay, inabonohan ko na yan. Ito yung parteng hindi ko pa inabunuhan. May mga patay din, may mga pero yellowish sila. So ang plano ko dyan, medyo pagre-recoveran ko muna bago ko lalagyan ng abono. Dahil sa mga unang nilagay ko, namatay yung iba. So yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Ang mga pwede kong maibalita, mga kaalaman na talagang dapat kapulutan nyo ng aral, dahil ang mga nanonood na farmer dito ay gumagaling. So magandang hapon po sa inyong lahat at God bless po.